Good morning guys! Magluluto po tayo ngayon ng Arroz Caldo. Ito po yung mga sangkap. Chicken, rice, malagkit, meron po tayong malagkit dito, at saka hindi malagkit. Mamaya paghahaluin ko po siya. Saka for paggisa, meron tayong ginger, garlic, and onion, and lemongrass or tanglad. We also need salt, pepper, patis, chicken cubes, eggs, and scallion. So, simulan na po natin. First, lutuin muna natin yung rice sa rice cooker. Dapat, kunti lang po yung water. And then, magpainit po tayo ng water para sa egg and para sa paggisa natin sa chicken. First, lagyan natin ng konting oil. So, check natin kung mainit na. Lagay natin yung garlic, onion, and ginger. So, gisa lang natin. After, lagay natin yung chicken. Lutuin po natin yung chicken until maging brown na siya. Sa part na to, linalagay ko na yung tanglad para maging mabango na siya. Habang inaantay po natin maluto yung chicken, mag-boil na po tayo ng egg. So, ayan guys, medyo brownish na yung chicken natin. Ilagay na natin yung fish sauce. This time, parang konti pa lang nilagay ko dito. Kasi para check natin yung panlasa mamaya. Lagyan din natin ng pepper. And salt. Or asin. So, ayan na guys. Haluin lang natin. Until mag-brown yung color pa ng chicken. Ayan. Takpan muna natin. Ayan guys. Almost there. By the way, please subscribe and click the notification bell for more videos. Ayan na guys. Naamoy ko na yung chicken. Mabango na din siya. Naluto na din yung rice natin. So, sa part na to, ihahalo ko na yung rice. Yung iba, hinahalo na siya na hindi pa luto. Yung style ko kasi gusto ko mabilisan. Kaya, pinuluto na agad yung rice. And then, maglagay na tayo ng mainit na tubig. And then, add some seasonings, patis, asin. Kung gusto nyo pa ng mas maanghang, pwede nyo din po lagyan ng pepper. Pero ako, okay na ako doon. Pagkatapos, ihalo nyo lang po and then add chicken cubes. So, okay lang po. Okayin nyo lang po. And then, you can add some water kung gusto nyo pa pong mas masabaw siya. Tapos na po siya. Okay, we're done with our first one. Dami siya. Excited for our breakfast. Thank you for watching. Ayan na guys, prepare na tayo para sa toppings. So, yung egg ko, ready na siya. Slice ko na lang siya. Tcharan! Ready for my toppings. So, let's put the eggs, scallions, and sprinkle the garlic. Hi guys! Ito na po. Luto na. So, na-mix na po natin lahat. So, tikman po natin if it's yummy. Perfect. Alright.
Gawin nyo din to sa bahay. Thank you! Let's eat!